Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po. Lalo na sa mga tagapakinig at tagapanood ng programang mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Wela. Ay, Wela. 23 years old. Oh, yan ang mga type ko. Single. Lalo na yan. At tindera po ng cellphone sa Green Hills sa San Juan. At doon ko po nakilala si Roy. Customer ko po siya na pabalik-balik. 40 years old na po siya. Medyo may age gap. Pero gwapo eh. Yan tayo eh. And it's complicated. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Miss Beautiful, pabili ng 3 iPhone at 3 S23, S25 Ultra. Okay po. Wag na po nating testingin ah. Kasi nagmamadali po ako eh. May lakad ka? Opo eh. May lakad ka? Oo. Ibabalot ko na po ba? Dapat testingin natin. Gumagana po ito lahat. Ngayon, kung nagdududa kayo sa tinda ko, dun kayo sa katabi ko. Diyan o kay Trixie. Mas, pagagalitan tayo ng amo natin, mas ba't napakasungit mo ngayon? Mars, wala pa si Roy eh. Ay, naku, iba pala yung ina. Ako ba yung hinihintay mo, miss? Hindi po, pasensya na. Hindi po ako pumapatol sa ganyan na edad. May pera ko. Hindi din po. Heart mo na sa akin before money. Ako, miss. Love over money. Miss, ako, miss. Kaya mo ako i-heart, miss? Mars, paki-entertain. Mars. Wala talaga ako sa mood mag-entertain ng mga customer. Tama yung isa parang ang asim ng amoy. Miss, narinig ko yun, miss. Di ba? Miss, kung ganyan kayo magsalita, miss, sa customer nyo, miss, hindi kayo makakabenta, miss. Hindi, wag po kayong feelingero. Wala po akong interest sa inyo. Hindi po kayo ang topic namin. Mars, paki-assist lang. Sige na nga, sir, dito na lang tayo, sir. Sana dumaan siya ngayon. Oo nga, ang arte-arte. Dumaan siya Hi. Good morning, sir! Sir Roy! Basag na ba yung ano? Basag na ba yung ano mo? Ayun, tempered glass? Screen Oo nga eh. tempered glass mo? Binasag ko para try ko kung... Tingnan mo kung totoo ba yung sinasabi ko o hindi, kung scammer ako. Siyempre, hindi ako scammer. Pero alam ko naman, binasag mo yun para dumaan ka dito. Pero, in fairness, matagal siyang nabasag. Kaya,
Palagay na lang Sir, ulit ako ng ganyang ang tempered. lalagay natin, tempered na may privacy screen. Para habang nagsiselfone ka, hindi nakikichismis Ako gusto ko rin ng ganyan, miss. May privacy. Sige po, sir. Unahin ko lang po to si Sir Roy, ha? Hoy, kanina pa kami dito. Actually, kahapon pa kami dito. Hindi na nga kami umuwi. Ako na bahala sa inyo, sir. May mga customers ka Sir, pala. ano yung cellphone mo? Iba talaga pag maganda, no? Dinudumog yung Hindi tindahan. naman po. Grabe ka naman, sir. Ikaw Baka pa ha? Baka, hindi ka ba for sale? Kasi willing akong pumila. Kung for sale ka. Pero kung... Sir naman. Sir Roy, baka isipin ng mga customer na nakikipaglandian ako. Ah, Saan ka po ba galing? Ba't ang fresh mo? galing ako galing ako nag-golf. Nag-golf ka? Nag-golf ka? Di ba yeah. bang mayaman lang yun? Sinama lang ako ng mga brother ko, si Ralph at si Luis. Sir Bong! At si- Sir Bong! Louie. Kita niyo to si Sir Roy? Bakit? Tignan niyo si Sir Roy, 40 na siya pero parang 20s pa lang siya, di ba? Ay, mas matanda ka, Brad. 38 lang ako, Brad. Tapos si Sir Bong, parang 38, parang stress siya sa life niya. Ganun ba yun? Mars, huwag mo nang pakialaman ng mga customers ko, Mars. Hayaan mo na. Sir Roy, ako na. Anong password ng cellphone? Ikaw na, tayo na. Hoy, ano ka Ay, ba? aray ko. Grabe ka Aray naman ko, talaga, ano ba sinabi Sir mo ako Roy. na? Akala ko. Kailan Ako mo ba? ako yayayain magkape? Uy! Akala ko hindi ka mahilig mag-coffee. Sakto. Binili ako coffee sa'yo. Sa akin ba yan? Parang napilitan ka lang kasi sinabi ko. Gusto ko Pangalan, yung... yan ang pangalan. Wela. Wela. Oh. Mayaman ka talaga, nagsa-Starbucks ka, no? Di Minsan lang ako naman. nakakabili Di niyan. naman. May konting negosyo lang. Oh, ipa-open na po ng cellphone nyo. Ano pong password? Ayaw mong bigay, no? Marami kang kachat, no? Wala akong ibang kachata. Buksan mo na. Tingin? 14344. Ano yun? I love you very much. Pero like mo Mars, na yan. Mars. Mars, ano Mars? Ano yan naman hinihintay mo, Mars, di ba? Tapos magkukunwari ka? Mars, paano ba itago yung feel na kilig? Mars, hindi mo na matago yan, Mars. Ano? Sir Roy, okay na po. Okay na po. Ayun. Galing mo talagang Yan, hindi ko na masisilip kung sino yung kachat mo. Hindi mo naman kailangang silipin pa eh. Na-open mo naman. Sa off mo pala, kung bakante ka, invite kita. Kain lang tayo. Kain lang. Kailan yan? Kailan ba day off mo dito sa Green Hills, tindahan mo? Mars, di ba bukas day off ako? Mars, ako yung magde-day off bukas. Mars, ang bilis ng day off mo. Pero sige na nga, Chase, day off tayo ba sa my bring house? Oo. Ay, ano po, mag-change day off po si Trixie para sa inyo. Baka Pero pagalitan uwian ka daw. ng boss nyo, may-ari dito, hindi Ako naman. na pong bahala dyan. Sagot ko na yan. Hanap talaga ng paraan. Ang igat talaga, Mars. Napaka-igat mo talaga. Ako na pong bahala Sure dyan. ka ha? Sa... Dadaanan niyo po ba ako dito? Saan tayo magkikita? Ako na bahala, dadaanan kita. Daanan kita, siyempre. May sasakyan po kayo? Luma na yung sasakyan ko. Pero Explorer na luma. first time kasi may magyayaya na customer na babas, parang nakakakaba. Ganang kabahan. Ano ka ba? Kunong bahala Baka sa'yo. may magalit sa iyo tsaka sa akin Sa akin? Malabo na magalit yun. Pag-usapan natin. Merong magagalit? Ay, hindi na nga magagalit. Hindi na. Pag-usapan Parang natin. na-curious po ako dun Pero sige, anong oras po? Pagka-out mo dito, ay hindi, wala ka pala. Off ka pala. So, tanghali, lunch para medyo mahaba-haba yung panahon natin. Sige, Wala naman ako mga meetings bukas. Okay lang sa'yo. Okay lang. Parang sobrang okay po. Sige. Mars! Huwag ka na magkunwari! Okay. I'll see you tomorrow, ha? Dadaanan kita. Opo. Sir Bong, ano lang, pasensya na, Sir Bong Wala na. Lilipat kami ng tindahan, day. Tara doon tayo sa kabila. Ay, may maganda din doon. Mars, Bukas, ha? Sige po. You're the night, you're the color.
Dumadaanan nga po ako sa Green Hills. Tapos, laging nag-aabot ng pagkain. Umabot din po ng 2 buwan ang kanyang pagpaparamdam at pagyayaya. Sobrang type niya ako, no? At halata naman na type ko rin po siya. Kaya pumayag nga po akong lumabas kami. First time mo ba sa ganitong lugar? First time ko po mag-Japanese food. Kaya sarap. pwede magpaturo. Oh, sige. Ganito lang maghawak ng chopstick ko. Ayan, ipitin mo lang. Hawakan ko yung kamay mo, ha? Okay lang ba? Ang lambot naman ng kamay mo. No, hindi Kaya naman pala, po. dikit na dikit yung tempered glass ko. Ganyan po pala. Ano yung kamay mo? Akin na. Nahihiya po ako eh. Wait lang, hawakan ko yung kamay mo, ha? Oh, ilagay ko dito. Ba't niyo po nilagay sa dibdib niyo? Naramdaman mo ba? Ang alin? Buwela. Sir Bye, Roy. classic! Bye! Ba't nandito yung si Sir Bong? Ay, may kumakain din pala sila. Sir Ano? naman, hindi ako sanay sa ganyan. Papakilig ka naman. Pero may tanong lang po ako. Sige. Ano yan? Naliligaw po ba kayo? Hindi pa ba obvious? Hindi naman ako lalabas dito kung wala ka or... Kasi natatakot po ako. Alam niyo naman, 23 years old lang ako. Tapos kayo sabi niyo 40. Hindi ko naman sa sinasabing bawal ako umibig sa mas ahead sa akin. Kasi age doesn't matter naman, di ba? Pagdating sa relationship. Exactly. Pero nagtataka lang po ako, wala po ba kayong asawa? Honestly, on the rocks na yung relationship namin ng asawa ko. Shaky na. Alam mo na. So may asawa po kayo? Meron. Sa itsura ko ba namang to? Maniniwala kang single ako? Kung sinabi ko single ako, maniniwala ka? I don't think so. Bagay, wala po kayong sinabi. Oh. At saka Diba? nagdududa na nga po ako. Kaya nga, sinabi ko na sa'yo actually. So, pero on the rocks na kami. On the rocks, ibig sabihin po ay? Papunta na rin siguro sa hiwalayan. May mga inaayos lang kami. Siyempre, hindi rin madali. Kasi, doktora Sorry, din ang siya. dami pong... Po, Doktora siya. ang dami pong tumatakbo na tanong sa isip ko. Isa na doon ay... Paano kung malaman niya na merong nililigawan niyo ko? Huwag ka matakot. Ako harap sa Doktora kanya. pa naman siya. Ako po, tindera lang ako ng cellphone. Huwag mong ilalang yung trabaho mo. Marangal yung trabaho mo. Alam ko po, pero wala akong magagawa kung isang araw sugudin ako. Kasi Hindi syempre mangyari mag-asawa yun. pa rin po kayo. Hindi mangyari yun kasi tatapusin na nga namin tapos susugurin ka pa niya. Yun. Bakit po ako yung napili niyo? Hindi ko alam eh. Ito yung sinabi niya eh. May magagawa ka ba pag ito na yung nagsabi? Grabe ka na magpakilig, Sir Roy. Pero sa totoo lang po, siguro hindi lang ako makapaniwala ng isang katulad niyo, napansin ako. Tapos ito, Matagal na kitang napansin. Nung unang binili ko yung cellphone na yan, tapos inoperan mo ko ng mga buting-ting kung anik-anik ng mga cellphone na yan. Tempered glass, pati casing. ang dami naman tindera doon, ba't ako? Pagpasok ko pa lang doon sa Green Hills, ikaw na yung nakita ko eh. Naispatan na agad kita eh. Sightseeing, kumbaga. Grabe ka naman. Oh, so ano? Pero wala po kayong ibang nililigawan, di ba on the rocks po kayo? Pero bago ako, wala ba kayong ibang nililigawan? Wala. Kasi hindi ako mag-aaksaya ng oras sa'yo kasi nag-golf ako. Minsan nag-gym din ako. So, wala na akong time. Tapos may negosyo, meetings. Pasensya na kayo, ang dami kong tanong nga. Kasi It's okay. hindi lang din talaga ako makapaniwala eh. It's okay. Pero, yes, kaya po ako sumama sa inyo kasi interesado din po ako. Okay. That's good. Busog ka na? Gusto mo pa mag-order? Ayoko na po, busog na ako. Pahinga tayo. May alam akong place. Pahinga?
Magpahinga lang, ha? Sige po, parang inaantok nga po ako. Ay. Tsaka nabusog kasi ako. Sige. Mas okay. Sige Mag-relax tayo. Ang sweet niyo naman po. Gusto niyo magpahinga? Let's go. Wela. Sir Roy, natatakot po ako. Huwag ka matakot. Akong bahala sa'yo. Sir Roy, Wela. Sir Roy. Wela. Pinapasok ko nga po si Roy sa aking buhay. Hanggang sa nagbunga ang aming pagmamahalan. Napakasaya ko po dahil sa wakas. Maaangkin ko na ng buo si Roy dahil malapit niya nang hiwalayan ang kanyang asawa. Dinalang kita ng mga nirequest mong pagkain para maging healthy yan si baby, ha? Thank you, mahal ko. Salamat. Dami naman na food na yan. Napaka-spoiled ko naman sa mahal ko. Sakit ng katawan ko. Ilutin mo naman ako. Puyat ako kay baby. Nag-usap tayo. Bakit parang wala ka ba sa mood? Kukunin ko yung bata pag nanganak ka. Ha? Kukunin mo yung bata? Siyempre, anak mo to eh. Anak natin to eh. Kaya nga. Anong gagawin? Anong kukunin? Paliwanag mo. Gagastusan kita sa pagpapaanak dyan. Pag nanganak ka, kukunin ko yung bata. Pero, Saan mo dadalhin? Saan mo dadalhin? Iuwi ko sa bahay namin. Bakit? Anak ko to. Wela. Iuuwi? Well, di ba magsasama na tayo? Magsasama? Come on. No, of course not. Di kami magkaanak ng asawa ko. Kaya I have no other options. Kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. I deserve that. I deserve that. Totoo mo lang narinig ko sa'yo. I deserve that. Ibig sabihin, oh my God, ibig sabihin, niloloko mo lang ako. Hindi kita niloloko. Oh my God, ginamit mo lang ako. Ginamit mo lang ako. Ginamit mo lang ako. Hindi kita ginamit. Minahal din kita. Kaso, sa'yo may pera eh. Ako, kung wala yung asawa ko, wala rin akong pera. Kaya, ginamit mo lang ako. Hindi mo ako mahal. Pinagsamantalahan niyo ako. Oh my God! stop it! Ha? Gusto mo may mangyari dyan sa baby? Kaya kainin mo yan. Eto, kainin mo lahat yan. Huwag ka nang mag-inarte. Babayaran naman kita eh. Ha? Babayaran ka namin. We just want the baby, okay? Then afterwards, wala na tayong komunikasyon. Wala na tayo. Tingnan mo. Gusto ko na yung bata. Gusto na namin magkaanak. Please, bigay mo na to. Bata ka pa naman eh. Makapag-asawa ka pa ng bago. So ibibigay naming pera sa'yo, makakapagsimula ka ng sarili mong tindahan ng cellphone o mga gadgets at accessories. Ginamit niyo. Okay? Roy, mahal na mahal ito. Madungpin. Pasensya na. Ikala ko ba tayong dalawa yung magsasama? Roy, pwede, hindi ba hindi yung pwede. halayan mo siya? Roy, Hindi pwede. Okay? alagaan mo yung anak ko. Aalagaan ko. Alagaan mo, Roy. Alagaan mo to. Aalagaan ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!